Okay. We will cook lengua. For today's video, iluto tayo niyo, ikit tayo ng din keng palengke, yung mamalengkita mo, dila, ayan dilang babi. Mana kanya lenye. Diba? Siyempre, nano pa mo ang gawan takan yan, linisan tayo pa yan kasi yung dila, balamtin niyang makabalot, balat, makunyat. So, pabukal tayo pa ang bagya, mga 10 minutes mo para lambot siyang bagya ito. Tapos atalupan tayong mga kanyan, balatan tayo. Pini medyo mawabraya kanyan ni kalakala kasi po tang laman din kaya kayong dila, kwayo mo rin. Siyempre mo naman perfect yan pero siyempre sayang itang laman na kaya ibalat-balat niya mong mga kanyan So kaya rin may pemalat. Mga kanyan lumwal mamingping kaya pa yan Siyempre luto tayo pang pasibayan ako migaga na kaya ako sasamal. Ayun tang balat na Kaya pakalmiya kita nga supi nga mo So initang pibo ko lang na din. Malinis-sinis na yawan naman Nung kakakitsyo at yung rosemary ka rin. Bayang banglu ang pong tangkay pepper hanapin. Siyempre salang bunekin. Mapapansin nyo pressure cooker rin gamitan tamo ko yan kasi palambutan tayong kaya tamong lengua bayang manyaman. So malambat-lambat na pabukalin pero sulit na yung kanito. Kasi nung may palambutan manyaman. Ayan bubukal niya palambutan mo ang gagitang malambot yan may gagawang corn beef aliwain po tayo ito. So potang malambot na yung mga yan, ready tayo ng manggisa. Kikikatang kawali, salang mo na yung kikang butter kanya mana kanyan. Siyempre kaya may pa yung kikang butter i-melt may pa rin technique kaya i-melt yan kasi potang melt na yan madulok na Salang ko na agad ang sibuyas niyang kapit na bayang sasabiyakan kabanglo yung mga niya mga isagay butter. Tapos sunod mo na itang kaya kang bawang ka na akong recipe ini feelings mo ini ako may Google baluyo ko kayo nung ating kong alubang recipe bala ako kay Beyu kanya-kanya yan gisa ako ka na akong palambot a lengua excited no rin mga poto gisa-gisa mo sa lese bayang manyaman potang makagisa ng mga yan itang pibo ka lang ang karantang lasa diyang kabit mong panyabo actually yung lengua man masabo talaga so palangin tayo pa iniba yung lalong lambot ikitso i-check yan malambot na yan ikitso may kain may reduce na itang kayang sabo di nang kaya pang dita ka rosemary bayang mabagsik itang pangluno alam mo mamang social kanta baluyo ko herbs sana natin siyempre bukod kaya tang rosemary ita dito kaya namang ping-ping a time as salila ke supermarket din yun nga refill ke mo kasi itang McCormick medyo pricey mo siyempre yun pigisa-gisa pa bago mo na kanyang kabang luna mga niya pa mabang luna kanyan sana kang bisang mga kanyan pamatakan may kaya pang pamangogo mo siyempre po talang ni siya lalam dagdagan mo pang dita ka pang palasa retang kaya kang pepper nyama na kanyan balo yung mapag pepper ko siyempre di na miya namang tutugit ang biya kanyan ay di nilang kaya pandita kasabo balo itang sabo nga ita kasi feeling ko palambutan kaya pambagaya kaya digdagang kaya apin ditang sabo na itang corn mushroom kabit itang mushroom tapos kabukal na Worcestershire yara ay tawo kanya para kanyan bursting with flavor ara kanyan kasaboya pa yan kalakalali kayo mo dikit kayo niyo yung toyo ng mga obiyata mong tatang kikuman social magtoyo dinin ang kaya namang kikuman bayang flavor na nitang kikuman at the same time magdarken yung bagay itang soso ikichimilyare balo yung mga galing ko syempre pabukal may pa kaya ako kaya masyadong palang yung kasiran kaya kaming kaya kaya balibura itang natin lang ang bulaging nasira so ginawa ko slurry cornstarch ang pongkay danom mo yan okay tapang cornstarch tas danom tapos kabit may ka rin napin ni magpalapot sinulit kaya talaga nung akit kanyan magsosi niya kanyan habang pigogo may panamdaman may lumapot siya syempre may pabo rin lang ni siya lalam mula la potang malapit na maluto munitang kaya kang kay mushroom makakan na ita
Although cook na yan, ready to eat na yan. Pero syempre, luto tayo pang bagyabayang mas lalong batak hanapin. Syempre ito, ikit siya na kanya, manang lalawen aliwa pa yan, ining magdala kaya no, yung kabit kong talwi. All-purpose cream hanapin yan yung taga ng laban niya, may baking niya. At na mo sininop lawen niyo maging kaya na difference sa kanyan po tang miyabe nitang all-purpose cream ketang soup. Ketang sauce ako galang ay tao. Potang migogo ay kanya mana, yung all-purpose cream. Potang maluluto ya bala magbuo ya. So potang kebit mo ning all-purpose cream, expect mo sagli na mo kanta na abe may paka-over ko kasi magbubuya kanta bala maging yang kay cheese. Based on experience mo makanya niya kantang lumwalo. Malari may mo namang dinan corn kernel det ang whole corn kernel pa yung ating kulay yellow ning alatang makante. Yaw gawang kaya pang extra special yung kaya katamong lenggo kaya bit kaya katang pyrex ng mama tsaka kaya sinalang king preheated oven. Bagya mong baya mong maros bagya olin niya kaya labasan aliwanay kaya tang nandin mas manyaman kanya nung yaw kaya magluto na kayo muna man bala ko ngayon mainggit. Let's go!